Idi kalman laeng. Programang ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, at kasala na pasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, di dahito yung programa, kat maibasa, da kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Malim yung aming sa kapada papagayam. Manipur ito'y Nemers Entertainment Production Center. Iti Nemers Studio. Ang masaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Lucos Norte, Philippines. At di manin nga sumangbay di programa. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Kada ito tipagayam nyo, Mr. IKL. Idi kalman laeng, manong Nemi Ruiz. Kumusta kayo mga ka-Nemers? Please share this program. Share. Ken nakastamaten nga padaanan nyo tipagkasaritaan ni Marisa. Salsaludsudan ni Marisa. Aping nga tanga at dadagit best friends nga handang agsasaya at ka-ududi na ko na. At agbalin nga worst enemy at best friend. Ayan. Uno saan kat adama aramid yamay sa nga madi. Parang ganun. So, padanan nyo ni Marisa, iti pakasaritaan na kasala na pasamang hindi kalman laeng. And please share this program, papagaya mi. Kahit nakiti madamang nagbibuya karta ita, happy watching ka na kayo ni Nangaro din, Rugyan, papagayam nga iba sa ito pakasaritaan, ipagayam tayong Marisa. Asal-saludsudan na nga apay nga ta nga ado di kita gagayem nga agbalinda nga worst enemy. Yan. Sige. Sagudayan nga rin ti surat nga paset ti idi kalman laeng ni pagayam tayo nga Marisa. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong Nemi. Ta sumangpet ni Ramon nga asawak. Kinitak ti oras ti cellphone ko manong Nemi alas 11 ti rabi. Ang maglatan manong Nemi nga naggapu iti Galiera. Napan ngamin na ki derby manong Nemi. Naimasitan ti turog dagiti duwang anak mi da June kastamatan kini Mercy. Agpadpadadan nga adda ti elementarya dagiti anak ko. Kastat kabayagan ti panagasawa mi kini Ramon manon Nemi. Sinabat ko nga ti asawak manon Nemi di naman maik nga maiparking nan ti motorsiklo na. Security guard. Dahil ti trabaho ti asawak manon. Idinto ta plain housewife pak. Di pagbintasan na manon Nemi, idagasawa kamin. Nadaan kami nagdagos iti balay. Tada inregalo da nga lute. Kada damot ornong na manong Nemi isot impatakdermin nga balay. Gagangay lang nga balay manong Nemi. At least napinis, napintaan, napalitadaan. Manong Nemi. Upat ti kwarto na naman pa babasit. Ti master bedroom, kwarto da June kaniya Mercy. Kanada bakante a kwarto. Salas kan ti kusina. Inlakot kong tirida manong Nemi. Nalangab ko. Siyempre, nakainom ti asawa. Nangambak ka siguro. Tanabayag ka. Napangka siguro iminom. Kalagiti kakaduam.
Kinunak ngin sabat manon nemi idinarakop ko isun. Nangabakak-bakit. Hanya? Sige kaya, sobrang ka nito sila. Titad mong kanya tinabak mo. Usapon nga da baratok Um, 25,000 lang nabak ko. 25,000? Abag gusto ko na mabayada ko na jay utang ko kini kumpatrid Diego. At sing-sing rin na kaya? Sing-sing na tiro ko. Kasla awan na pulos ti panaggayim mi ken panagpadre mi. Gusto nga yung baga kang wana. No may itong bigat tapno mabayadan yung ti utang ko. Tapno awanin ti utang ko keng kuana. Makulit. Kaslasang ko nga best friend di loko. Nga po tanangan ka nun ti asawak manon nemi na panagdigos. Nga tinapainawat, inyawat manon nemi tinabak na kunana. No kasta nga sumangpet manong nemi ket agdigos amuklatan walang sumaro na mapasamak manong. Buhen. Siyempre, maka-score. Kan mailiwak mo't kan kuwan. Kabayatan ng ororaya kiso naman ng nemi malaglagip ko. No kasano nga nagamamu kami. Nagamamu kami ti maysa nga pasken manong nemi inasid gandak duwada idikin ni Diego. Aggayim da kano. Ingamamudat bagida nga ni Ramon kat security guard idinto ta ni Diego kat agpatpataya ti weteng. Buhen. Nga na buhen nas kano. Takang kanayin ko nagpapangaba. Kabo isuna ka nagpatpatay ti huweteng manong nemi. Agpadpada manong nemi di kiti duwa ana pagkat ti panagkita da kaniya. Buhen. Best friends kayo? Baka mat no agkaribal kay kari babae. O mat nagkaribal kami. Baka itakat agkaribal kami. Kinuna ni Ramon manong nemi sa nakinidayan ni Diego. Idi. Kadagpayso manong nemi, nagkaribal di kita gayam. Kadgaputan ni Ramon, ti adadang ipatpateg ko manong nemi, takasla adadang nakananama no tatrabaho ng regular. Irinto ni Diego kita patpatay at huwete. Wala no, pagbuenas agad, pangamba agad bayat. Ngayon kinay kahit ko ni Ramon. So ako nakitahin nga nadaan kam kandagos iti abalay ket nadaan kami ti duwangan na nadadang ang padpada elementarya. Nga iti agkasar kami kini Ramon manon nemi nagbalin nga best man na ni Diego. Yung tiyaha mo tamani po di dagasawa kami kini Ramon jak matimakit kita isuna. Ngayon nagkumpadre kami manong nemi, iti pabunyagam mi ni Junior. So nga awag na kini Ramon, kumpadre, kumadre, kung naman kanyo. Nga mo manong nemi no anyat na kautangan ni Ramon kan kuana ti 20,000. Tilaw-lawag man ni Ramon nakit. Bukas ta nga awan ti palut na, umutang kan kuana, kaya nakadado ka no manong nemi nga pake na. Tatawagan ni Diego na takursunada manon nemi ti asawak nga numero ng tayaan na ti weteng pake kung na pa lang pakibayad pa lang kung naurnong ka naputad data nga panag langlagip ko manon nemi ti kalman iti lokata ni Ramon tiri daw ti sila nakabalabalaingin manon nemi ti tuwalya. Dito pagbasa pagsukatan. Iniawat ko. Ini sumalat ta. Dito ti brief mo niya. Di mo intugot. Nagad, ako ang brief mo. Ikatagtupay lang. Ano kahit mo suman malin? Oy. Tinabak mo. Inala naman ng name ti clutch bag na. Ito yun. 25,000 na ta. Dito 20,000. Isuntot ibayad mo. Ha? Kani Diego, kumpadre Diego. Gabot iti tinawagig tayo. Agsingin naman yun Adda ka makipalpalot. Tawag at tawag. Agsingin. Masapon na ka no. So ang itong bigat, no may ditoy. Itad mo. Tapno awanin. Tawanin ti pampanunot at utang ko kay Kuana.
Dadamat sobra na, alagad sumatid ti barato ma. 5,000? Kan bayad ko itang arabikan ka. Oh, 5,000? Sikaw. Anong bayad? Apa yung bayadan na ko ma? Baka isis Korea na kay. Kasi makita mo, tatwalya. Ne, ha? Ito eh. Mabait lang. Tidulin ko di kwarta. Manong nemi, permi nga nakatakder da nga agpayson. Kasla kayatin ti armas na manong nemi nga ikatenin ti balabal na nga tuwalya. Hindi may duling ko ti kwarta manong nemi. Nagsubli ako ni ti katre. Kat nakaidan ti loko nga. Awanan ti tuwalya na balabal kan ko ano. Dinardaras kong ito nga inikat ti arawatek manong kat. Siya ako na mismo ti rin mabawagin ko ano. Saan nga gapo tanangabak ni Ramon iti palot manong naming ng gapo ta mailiwak met kan ko ano. Kan talaga nga kasla nagbali na kabarbaro ni Ayat kada kani. Siya akong manong name iti muna anang romansa iti macho nga bagi iti asawak nga security guard manong. Wine, security guard ngagpeso manong name ng kasla military iti bagbagi na nabisked manong name. Kalpasan data si Mumblat Meten manong name nga nang lailo kaniyak. Nakapapahawad ti panaglalang de iti bibig mi. Ken kastamad ten manong name magustuhan na unay nga ayamen de kiti napintas ti sukog na nga barukong ko. Kaslawang pa'y anak ko nga duha manong nemi ti adda abantay di barukong ko. Saan lang kami nga nagdedede idi. Tapos si titubog na so nga nagkatas da. Iso nga ni Ramon manong nemi ti mang gusto nga mang dedede. Oh, Ramon. Tiluko nga Ramon. Baglagi dita. Sanak pa nga mismo. Tanang digusak man itay sardam. Lukot to yung tamangan. Pos pagbalbali mo na kaimimas ka na ta, Marisa. Uri nga tanong baron kan balasang to na kita nakta. Uri na apukotan to. Mayat to pala. Kadi mo mayat lata. Uri apukotan to. Kaputan na kaimimas ka. Nagpapas kami ka di karabi maron naming ang kaputa talaga ag duty manin nabigat. So maturog tango na talpasan tinamin duwari ko. Si Arakop kami latan maron naming nga naturog. Gimindruar na matlang Itong bigatin ni sublit at arwatan tango na. Imuna ka nakariing maron naming pinanawak. Iti kwarto manon naming inulsak. Talpasan na napanang nag-istimar, nagluto. Alasut-sut ti duty na manon naming idinto talas 7:30 nga sumrek di kita anak ni. Nagkakalag lang kam nga nangan, sakam nagsasaruno di kita anak ko kenti amada nga nagdiwos. Madamdama pa manon naming dumawat na kita anak ko ti allowance da. Oh. Ito eh. Nang, makam tumangal daw dito yung daw. Katuwa na, teka di matagbalbalon. Asa digmat lang, walking distance man lang. So ang alistuan niya, magbag na kailatan. Ha? Wanang. O, ni ading mo, kita, tulungan na problema na assignment na. Wanang. Nakmatan bakit? O, tapanag man ang home, motorsiklo. Grabe, nakainom ka yung bagta. Nakainom ka lang, na parte. Ay. O, may masakit. Ano kaya, laglag ba, ma? Umaitangal daw ni Commander Diego. J20,000 itid mo, ha? Tap na untod bayad utang kon. Wen? Wen, sige. Manong nemi, duwan di anak mi kadadadan iti elementarya ng timakas daawak. Basta kami pati ni Ramon. Awang bay asawa ni Diego. Naluko na jay. Naangaw na naluko. Malagip ko lang arod. Idi, pabunya kami ni Junior ket kumpadre mi. Dinamag ko king kuha na idi manong name no apay nga saan matlangin agasawa. Ket kunana,
Nasanto ka doon agasawa no maramanan na. Ay, loko ka nga, kumpadre ka na angaw kalaon na. Ha, nakagang angaw marisa. Sakto agasawa no maramanan ka. Kaya't nangasawan man nung nemi kalbasan nga napaay sa anang nga naghaharim ti sa bali. So medyo nalakayanan nga baro. Guwapo mat kid di suna at balbas sarado. Hindi kinakti oras ba nung nemi alas 10. Mat pa ni. Mabay nga nga umay. Ganggarin og giklatan tinagluto. Mga balin to makaliban basta makaluto akon ko na. Nakaluto ako manong nemi dadag tugtog. Dadangatan ni Diego. Napang ko kinita. Linuktak. Halo, kumadre. Ay, kumpadre, Diego. Apay. Awang ka rin timbaga ni lakay mo? Sumara ka, kumpadre. Sumara ka. Pinagtugaw ko anong nemi diyan muta. Warwaras na pa nagkita na. Ape kong padre, kasla damom ti umay dito balay. Nadagayang bakante ang kwarto yun. Wana, taopat kwarto ti balay nga ron. Kwarto mi deta, ni John, ni Mercy, sa bakante deta, sa dagta kusina. Kore no ornos lata. No ornos lata, lalusak pa na tapay ha. Kahit mo umay kaseret ti balay. Kuwang amin, kumadre. Aday magani kumpadre kanya. Agangaw ka man nila. Anak, agangaw. Imbaga na. Tapos ka nung makabayad din utang na. Ramanan ka kano. Kumpadre Diego, jacket ka sa ngangaw. Sana ka agangaw. Ano to ko na? Tapos nung makabayad din utang na. Ramanan ka kano. Di ba kung nakking ka, nasakto lagasawa nung maramanan kan. Kumandremet, ako matsab sa bali. Best friend ko mat ni Ramon. Yung baga nangking ka na ita? Uwan. Ape ko mga. Ipatpatag ka, kumandre. Amom data. Kita mo kitsak pa ng asawa. Sipod pinaay na kit ni kumpadre Ramon, nga best friend ko. Kinayat mo. Salamat din pagkagayaman, pagkukumadriyan. Yung tsak mamati nga, ibagat ti asawag dahi ta, at nakadikas ta. Notap no mamati ka ti tawagam, ta saludsudom kayong kuhana. Talaga nga tawagak. Nagluko mo deta na kumpadre. Peso ka tanging baga nila, hamot na ta. Kung na ni Ramon kat itad mo ito na 20,000 tapos pagbayad ko utang ko tapno awan to utang ko kung na naman tanaman din baga naloko na ito nga Diego Indayon ituloy papagayam ti pagkasalitaan ni Marisa anang atat ko na nilakay na itong tawagan na apa imbagam nga kwa apa imbagam ti kasta alaman na sige ituloy to yun nga basahan ti surat ni Marisa. Manong nimi na angaw ni kumpadre Diego, ti best friend kan kumpadre mi manong nimi, best friend ti asawa. Kasala na kasi seryoso. Mga imposible baga dahil nilakay ko. Kastalakatan, iti kinasingit, itunggal may sa kadakwada, iparaman na. Iti kumpadre na, ka best friend na. Indahil ko tinamber na manong nimi. Nagring, simong ba? Hello, apaya? Andad to ni kumpadre, ni Diego. Noan yaman ti kayat na, ited mo, tapos ni kastakad malpasan, ako itong utang ko. Ha? Bisiyak, sige. Ay, hello, Ramon, hello. Ilawlawag ko kumamanong naming ako, agad. Anyaman nga kayat na ited ko, kano? Uwan ako, madre. Nakasarita mo. Api nga, kasla ka lamatan danagan. Maminsan mitlahan ko, padre. Pagkagayiman. Hindi ka managang ako, kasta Diego. Si Kamet, kid daw pa iti asawam, di mo pa kayat.
Namin ti ko nanakin ka. Kananan naman ti ka sa pulak. Nang kumat, loudspeaker mo, di ba? Noon naman ti ka sa pulak, itat ko. Tap dumalpasin, pinawarin ti utang na. Alan, ala, shit, data ti salas. Di mapantay, di ba kante ang kwarto? Anak kumpadre, alan kumadre, ita lang. Sa anak to nagkidkid daw. Agasawa to, tap na awan ti problema. Maramanan kalagid din. Manong nemi, kasalo sa anak pa lang ang mamati nga mata kami ni Tisiled. Alis tom nga ron, kadandanin dagit anak ko. Ha? Alis to ha? Uy, lalan. Manong nemi, iso pa lang ti damok ang makaraman ti bibig ti sa bali nga lalaki. Balbas sarado iso na manong. Ala, oh, Diego. Oh, Marisa. Kumadre agamanak, maramanan kamit laing. Kasi makulkul ti panunod ko manong nemi, ngay di day tagon daway kat ad-adipenen, tiriknak ti panunod ko. Akas lang nakulaapan ti panunod ko manong nemi, kat saan ko nga mapanunod pa nga ti aramidan ni kumpadre kanyak kapan ng rumromansa kat saan ko mga rumbeng. Ngam tsaka mo, kapag siguro ta barbas sarado manong nemi isang sangayan ti panagharap na manong nemi ti barukong ko at ada makikiak. Oh, kumpadre. Oh, Diego. Kumpadre Marisa. Halis to ang kitandanitan na kita anak ko. Inyalisto na nagpaiso manong naming impababa na tiropa na impababa na manong uy, muna matimangan tinoko. Ala, kinan man nila kayo ko dito drabi. Sabali man timangan manong ko. Inkalawa ko na tinagbayitan manong naming nagitulupok tap nung malpasin kat ni gumanat makadandanitan sumangpit nagitubi. Manong nemi mabaling ko na nga nalalaeng ni Diego ng ni Ramon. Kabungata, taada, barbas na manong nemi. Idin to ta, kang kanayon nga agaghait ni Ramon, din itulok ang duwakkel ti barbas na. Idin to ta ni Diego, kat, oh, Diego, alis naman, Diego. Hindi mo nakapapakot iso na manong nemi iti baba. Orek lalamin doon, Diego. Diego, kumpadre. Oh. Gabota talaga ka nakapapaot iso naman nung nemiti baba. Pinungot ko ngayong panghato. Dandanin na kita anak ko, kumpadre. Dito ay manong neme na pasamak nga adamay kadwa nga armas nga simrek iti kuweba. Basol mo dito, Ramon, yung pagambit kami nga para mananak, kumpadreta. Oh, Diego, halis tong katades at andarin tikit anak ko. Inalistuan namat manong nemi ito nagkabalyo, kada ito ay parati may katlogon daw, manong nemi nga na tayo kak, ori lang nakigiddan ko na, kabota mariknak, tinapudot ka. Oh, kumpadre, halis, nag-iwas ka. Idagkalman ti al-almi. Man pwede kita anak mo. Ang dandani daitan. Ala, uksobe mo. Ngayon sampay ko, madre. Ha? No pelikula ko makita kadoble na, kumpadre. Ay, kumadre. Ala. Ay, gusto. Ala, Diego. Talagang impidwami manong nemi isot panaka may kapat nga panakaitayog ko. Idamang ko manong nemi ti uni dikit anak ko. Adan John kini. Mercy, gusto. Opo nakalalis to iso na manong nemi.
Kasta mo, adadaman ka nalisto ka ng isuter, watak manong nimi sa ako sinabat na kita anak ko. Nang, anda kami. Nang, abis ka, kasat lang am. Ha? Kasla ka lang nagkigabo. Ha? Ha? Anak, anda kinagabo kami ng manok di likod. Kadi, wala na may taytag ti buog mo. Sa kisayan nyo, nakaluto ko yon. Wan anak ko. Laing kaya pala, agsukat ta. Sa inyong tumilang man yung pagsuotan yung parimeyo. Ha? Tanang gina sa rin. Manong na may adda ni Diego iti kusina. Magnakan ti kusina, kumpadre. Alan, di ta kan kusina nga magna. Lalakad makita ta ka nagdumbing. Kumadre, ano manin? Kago, saan ton nga maulit, loko ka? Sala nga adik ti asawak, kapag kami ngayon palubos na. Mariribo ka, anak. Saan ko marumping din na pasama? Ngimapin kami nakasidyan ko na ni Ramon. Nga gumanganat ka ng ibaga nga. Nuanyat kayat na itid mo at numalpasan ko na. Diyos ko, pakawanan daktak kalabasol din na pasamak. Diyak pulos, yung pagarup nga mapasamak ti kastoy. Nga da sa bali nga, Diyos ko, ya, kawanan ako diyan ko'y naranta, Diyos ko. Madlaw na kita anak ko manong nemi ti mamas pasamak kanya. Abay na problema yo. Awan. Alamang kayo. Kada kayo nga eh. Kasi nabanlog kayo. So, kadun, nakit manganin Dito ni, ilabayan kayo nang. Dito ni, kaldo kayo. Sinigang na ti luto yo. So nga imas nga pagkaldo. Manganat kaldo ak. Ay po. Pasubliktihan po ko kubig sa. Hindi makapanawan di kita anak ko ang sublidan di eskwela manong nemi. Tinawag ak manin ti asawa. Hello, Ramon. Oh, hanggang nga busy? Nadamin ka sa salita kita. So nga, ana, nalpasan? Ito pa lang nga nalpasan. Ito pa lang nga pimano ni kumpadre. Di awan utang kon. Awanin. Di awan problema kon. Baka umutang kan tumanin ang umututangin. Ana? Ang umututangan ka ni Diego. Naman problema ko, nasot pa utang. Basta saan ka umututang kang kuwanan, saan ka nagtaytay kang kuwanan, saan ka nagpapake. Sige, nasot ko na. Kapag hindi nga di kapatgan. Ngunyaman ti kidawak mat kang kakit patgan. Di patgan ka. Nakalukloko ka. Abay kasi ti ko na. Di maga. Ngayaman na masapol lang itad mong kulam tam numalpasan. Katuan. Hindi intid mo nga rodan. Awanan ti utang ko kinuhanan. Di mo maawatan, di magbagak eh. Sikat hang kumawatan. Sikat ka na ba? Bye. Ano na tayo, gusto. Ngayon, imposible namin nga kayat ni Ramon nga. Nakayang imposible saan ka di. Allah. Apikas dyan ngamin, tinapasamak, nagluko na dyan nga Jekon. Kung naklang ang angaw na yung paypayso naman. Hindi sumareka ka manong nemi ti silen. Nga nang ipanak iti kwarta. Awang pekisay na. 25,000. Diyos ko. Kaslamay lang dahil 20 bayad tinapasamak. Luo dahil dyan nga Diego na may sanak. Okay, met. Net, ayaw kak mo ito. Ilamin upat. Namin di mag-ayaw. Manong nemi, hindulin kong insuksok ti 20,000 pesos. At least, saan nga napukaw dahil dyan? Kaya 5,000 manong nemi, isod i-budget ko na para iti kasapulan mi. Inak tumakitsenta ka nag-grocery no bigat. At dahil kita anak ko, manong nemi kat timulong da nga nagimarit iti sida and me. Ano si datay nang? Ito ni, marunggay. Marunggay nga may lok ti balatong. Balatong nga may kantisat saron. Mayat na.
Wait lang, met. Para di ako naumot na ala pare, di marungkay. Yan sa assignment yun. Nalpasan lang. Sa Diyos ko helap ng garamidan mi kinis mercy. Turas pa nagawin ni Papang, ni Tatang. Alas 5 di off na. Baka dandanitan. Hindi bang nabi kami manunemi sana ka makatal na? Oh, sila da problema, Marisa. Problema ka dito. Adamat 5,000 mo Ba? Ora da dandanit sweldo. Baka mo ka basit ang budget, Iti rabi manunemi ba nagkaidami ti asawa. Sadawa nagtang. Saan nga umarako? Mayat-met. Tapos niligas-tagat. Imagine, idirabi kami pagkatapos. Itabigat kami kay ni Jeko. Pangalakpay kumaron sa bagay. Ti babae manunemi kat manmanong umadyanan. Natubog ako na handa. Gabutas sampay nakaturog ti asawa kinunakkin ko na. Ramon? Kasanot pa naggayim yung kini Jeko? Naggayam Agad manipod pa, naggayam kami, aging ganita, naggayam kampay. Sa kampay kumpadre. Apa ya? Pato ka di ba di nga naramid na kang ka? Awan. Nasiyatmat kang ka, di ba? Naangaw lang. Uy, nagling agangaw. Diyan ka mo ta na kasi seryoso ito bigat. Baka na problema na. Isot kahit mo kapagsalitan ta. Lala, lipatan mo na dyan ka. Diego orit ako, matututang ko. Sama sa hanak itong utang kang kuwana, kan saan ako nagtaytayag, papapake kang kuwana. Apay nga ta, sampay ng gasawa. Gabot sa sika nga tapal at lab na. Kuhay, lamatulog kan. Para bangon tulangin, ha? Marimot ko itong parbangonin. Hindi ko makayat kung imbaga nga, maturog kan. Noon yaman dito tumikatan. Good night, ha? Turog kan, sweetheart. Manong nami nakaturugan ti asawag tagur-urukan. Numampisan una nga nabig sa ti urok na. Siya kung saan nga makaturog. Ano nga ta? Diyak tulangin, diyak ang kulangin nga bagbaga. Ngayon na ibagak kas pagalikan. Ano nga tataramidan na? Diyos ko. Ang mga nudang-ranak ti asawag. Uno saan dang-ranak sana ba man papatayin ni Diego? Taoy nung ag-best friend da, agbalin ng worst enemy ni Suna. Kan pati sak pakigurgura nak. Isumulat ng bagay. No, anyaman ti kayat na itadmun tapno malpasin tapno awanin ti utang ko kunana. Diyos ko. Ipudnong ka, daw no sahanin. Saan ko nalatang ipudpud no? Saan ko latang ipudpud no ko nam? Ngayon ko na damat nga amin nga palimit kat lumtaw. Ngayon dito laan mo, intun ka nung lumtaw. Ya? Alalalaan ako na yung saan nga agbibuya. Wow, 814. Maraming salamat po. Itultuloy yung arod. Padaanan nyo ti tuloy kan napagkibusan natin pagkasaritaan ni Marisa. Yan. May bulgar ito nga natin kinapod, no? Uno, padaanan nyo. Hindi nga natin ituloy papagayam. Amuan, sa dinot pagtungpalan natin pagkasaritaan ni pagayam tayo nga Marisa. Manong nemi saan kun ngim pagbaga. Tawam met iti pakalagipan ti asawak. Tatalaga manong nemi nga saan ta kanon nga kitkita kini Diego. Tanapan kano sa kagaya ni Diego manong nemi
insardeng nakanon iti panagpatayan at ikuwete. Awamaten manong name iti pakatawagan ken kuwana. Dati may sangal daw kat nagloko na nga gayim ko. Tapay manen. Diyan ka matan makontak. Apay pa lang kami nas ka nakontakan. Nagsukat ka ng SIM card. Salamat lang, nanglipat nga namin pinsan, ti loko. Ano ko problema mo awanin? Abay, isulat, agbaling nga na gayem mo aya. Ano nga di kita, di mo malipatan kang kuha na kas gayem. Nandiyan kinanga mo na. Ngayon di kita, alis to, nagpautang. At akursonada kang numero, kat ipakik, kat huwag mo na. Di ba nagsangsang umi naging inom? E di hampet ang hanta pa nag-asawa, kat umumiyan di balay. Kastamit kanyak, umumiyanak mo di balay da. Best friends ka ron. Sa akin pala ng karibal. Damo miti pa nagkaribal. Tapay, karigiti mo na nga babayo. Saan ka nagkaribal? Si kamot pala timunakit. Kanagdanayon, bakit? Muti nga ron. Aman. Ori ni Diego? Ay. Ito nga saan nga asawa. Gabot hangis at kinayat mo. Mabaling ka din sa alin ni Supel pagsalita ta. Kaya di mo tarigagayan pa yung makontak isuna. Nasiyat na awanin. Tapay, nakaguram kang kuha na. Awan. Naging kamanon na imi. Nagraduaren. Ni June, iti elementarya. Nang, di gusto sa kanya pagpaalak. Gatang ko ti, anyamin nga badok, amaro, sa bro akmo. Di pa nagsuldo ni tatang mo. Di pa ngamat namin, mang sumabali ni tatang, iti sa trabaho. Mani po di barog, ang kakarito, sekreto pa lang, di ba't ngumato at sweldo na. O, sa bali nga sideline na. Amba, misli maka mo. Malakit ko manong name, iti insil-sil ko mga 20,000. Iti lansad manon nimi dakkel ng lakasa. Napa ko kinita no dapay lang. Dapay lang. Dito nga 20,000 tinangdatail titayaw ko. Apay ngamin nga saan kong inted. Sa malimat ng ko na kumpadre Diego. Ramanak no. Siyot ko na ni Ramon. Tinawagan ni Ramon. No, anyaman tikit daw na itid mo tap na malpasan ko na naman. Ilawlawag ko mga susapo. Baba mo. Uri saan lang mamamuan. Napimpinas pa tap na problema. Isut ginastos ko manong nemi. Karagiti kastos ti anak ko. Ay naon. Pimaala ka. Nakalam di kortam. Kasi lang ka malang lastog mo rin. Nagpapaalang kat. Walang orte kortan. Parang imuta nga, bahala ka itong bayad. Kakaiso na nga da honor ti anak ta. Di mo kayo paalaanin. Sino nga na dagiti imbitaram. Kati karuba, hindi kita umaya. Doon mo tagagraduar di. Makantay nga rin amin na kita. Uy, makantay amin. Manong name nalpasan graduation, nagkaawid kami. Nakaluto man tayo manong name, hindi kita panaluto, ito pagsasangwan mi. Hindi agring di cellphone ko manong name, saan nga nakapunbo. Hindi song batak. Hello? Hello, komadre. Saan ito eh? Ni Diego. Diego. Oh, abe nakiktot ka. Kasi ano nga makiktot? Amamang kapay nga di nagpakpakita ka dati mo tawag. Di ka matawagan ti asawa. Problema na karon. Abe ka timawag ka. Nadamag kong graduation ni John. Ti anak ko ti bunyag. Ket, uri na lado ti regalo ka ket. Mangipatuludak to. Iti remittance. Sikanto lang ba si tinagang ko, sikanto at mamamangala. Ayaw mo ngamin ko, padre. Dahil dito kagayan. Pakamong nga ito nagkasawa ak. Umay kayo tumatanda na. Nagkasawa ka mat lang. Di ko madre met. Nalipatan naman eh. Sakto lang asawa ng maramanag ako nak.
Tanaramanan ka, nag-asawa akon. Luko ka, kumpadre. Sana kasi dyan timbang kakanyak asawa. Nga niya, lilungkunak. Babaamon, kumandre. Sekreto latangan to dito. Imbaga, kiniramon manon name yung timawag ni Diego. Ito dumakanyat sa cellphone number na. Tinukot to ito sa langadak man. Pagsawsawak. Abe, pagsawsawang ko. Kinabi ko mga sikat tinawagan na. Kaya mo naman tinumber ko. Baka na malagip tinumber mo. Amo na ka no, natamag na graduation ita. Tiyanaktan. So nga magtagtuan ng regalo ng itong bigat. Naktukan no alaan, remittance. Dandan ko no, kasar. Mamandan to ka no, matendar. No, kasar. Pagkasar na dyan kagayan, saan nga nito'y? Diyak man na mo. Ay, taduma ka ng numero na. Mamdaman, ti pangan, manong nemi, hindi daw tawagan, ti asawak, ti best friend na. Masaday ka, speaker mo man. Ha? I-loudspeaker mo. Dinggag ti saritahan nyo. Yan amok, baka da sekreto yun. Ano, kompadre? Ay, kumad! Ana, kumusta biyag? Gusto At least, agradwarin ti elementary at inaw na. Mapuputan ti aldaw. Agka-graduar sumakalpasan ti upat ng taon. Graduar ti high school. Kalpasan ti upat nga na daw atawan. Agbalinton nga, namin ti kurso akayat na, tanakot bunyag. Tsak paya mo Baka ito mapanunot na ito no agraduar ti high school. Kahit kumusta kumpadre, iti kinasikyom. Kawan lahat at asenso. Kasi nga, inobram tita. At awat ko nga daga. Talunan, pagbulaak. Amumatin ti kagayan, nalawat mabaling ang pagmulaan. Tiyan niya. Kaya tayo, agbunga, mangga, dandumabay. Si kandulat baknangan na, tada plantasyon mo, kumpadre. Andan ko na ni kumpadre nga, agasawa ka ito ka na, next month, palubos na po. May kayo kagura kayo, no, saan kayo kumay. Kapag nga dito pakakangayan, di pa dito lugar tayo. Isot kayat da Jay, bakit kamangak. Apay ko na, isuda kami dagkastos. Kanisuda, hinangtid, kada kami natin nalawa nga, daga. Baka bali lang ito na hasyendero. Nag-asat ka nga rin, no, kasta. Nakagasad-ad nga nagasgasat ka, kumpadre Ramon. Apay ko na, apay. Kaya naasawam ni Marisa. Nga nakaimimas. Nilukot to, sila na raman namon. Apay bagam nga naimas. Bakit? Sikat maging magbagan ko. Di ba? Nagsasistoryata kita nag-imas ni Marisa kung walang di amo ka na imas. Sikamit kumpadre. Abay, baka na imas na tagbalintong asawam. Bakit nga malasan? Bakit nga malasan? Abay, kinayat mo. Kinayat ko na agtawid nga ron tinalawa nga daga. Basta, inasusirte ka nga ron Wen, ang sa anin nga na imas na bakit nga ron So nga na imas lata ni Marisa. Numuna ta ulitan na lang. Kasi alam mo na laramanan bakit ko loko? Iyaw, awak lang manong namin yung ibaga na tipod no. Diyos ko kaya. Dito ka din ang gayim. Gusto na natin. Kailan magbagay ng pagsasalita nyo. Apag sakto pagsasalita nyo. Alam, may ko namon. Oy, ako nga nga ni Marisa na Talid bagbagam ngamin, kumpadre. Talaga mo't nga ni imas ni bakit mo, mare. Lukot to yun, nakaang-angaw ka. Sige, bye. Nakaang mo talaga na dyan, kumpadre, dyan, nga best friend ko. Baga, nagkindi nga na imas ka. Kasi ka na nalaramanan. Talagang amin nga salitaan nyo, umulord ka na angaw isunan. Baka mamati ka, mate. Naramanan na kan? Mamati ka? Sabi ko mamati ha. Naangaw mo dyan na Diego. Hala ka mamati. Sige nga rin, hanggang sa ito, pagsaritahan. Umaykan ka sa ngayon yan, talaga diba, sa sagwat na kita sa ngailing, may nakipaala, umay kakit din. Manong nemi, nag-review sa tikas dyan nga saritaan. Ura ito nga tanga ibaga ni Ramon, ayun ni Diego tipod no, baka nuhan ng tupad dyan.
Tanaangaw nga ron ni Diego mano. Nagbayligi ti pananganangaw na kanya. Diyos ko ya, tun ka nga malpas dito nga problema kung kunak tinakim ko. Kanagpaiso manong naming hindi nagkasar ni Diego napan kami kabuta impatulod natin pagplete mi mano. Pagplete mi, ganda dumapay nga paggastusan mi, ngagpakagayan. Era namin didi manong nami nga awang klase at bakasyon nga rod. Song imay, di kiti duwang anak mi. Anapay nga rod, kat libre. Libre kampay nga gastusan mi nga gawin. Ngayon nang bungon kami matlang manong nami ti regalo mi kadakwada. Nagdakkel ti balay ti nakakamangan naman. Iti makita minso na. Aw matan, di barbas mo kompadre. Inahit ko na tahanga kayat ni Lloyda. Baka tayo mamukay magaman. Kaya ito rabi, ada to bisperas partina. Kaya itong bigat ti kasar. Bakit nagpayason mano? Manot taon na, kompadre. 50. Di saan kayong naganak? Sahanan, kompadre. Kumakit. Napututan ka. Kompadre, hanggang angaw ka man eh. Karabian naman nung name pasalakas na agasawa nga teenager ito eh. Nakadadot imay, nakadot padaya, manong name, nakadot makan. Nagkan kami min iti madua kwarto. Kwarto mi, kan kwarto di kiti anak mi. Nalawa, dakkel di balay da, manong name, kadaanan nga balay. Imay, ni Lloyd at mi. Kumusta kayo? Agamang kami tayo, matender kayo. Gusto lang manang. Okay, kita. Thank you man ati, panang sangilyo kada kami. Kaya congratulations kada kayo para itong bigan. Kasi lang wala hindi nga sahan akong nag-asawa. Kaya mi di dimteng dito lugar mi ni Diego. Kat simrek agas may sakara kiti obreros mi. Magustok ti kinaangaw na. Naisot na kainlabak ken kuan. Naglaing agpakatawa. Gusto ko rin elek ko ng gusto istorya. No muna no, istoryaan na ti may panggitag best friends. Apay na di may panggitag best friends manang. No, ay susapo. Agkat-katawa ak na jakpat yan. At ahambat nga nakapapati. Manong nimi adala panan ni Roman. Iso nga, dududwa kam lang kini Lloyda. Manang, anong istorya na may pangtagayem? Dahil dyan kano gayem na, nagkarebalda kano, hindi babaruda. Kat isot na paay. Ngayon, kung nakano rin dyan na paay, nga santo kano lagasawa, ito numaramanan na. Naglokon rin dyan at Diego. Kat nagkakatawa kami ata. Na minsan kano nga napanjabalay da, tapos mo pa nagsingil ti utang ni kumpadre na ni best friend na. Kat, inyang angaw na kanong imbaga, kini kumadre na nga. Kuna ni kayem ko kin kumpadre, kat ramanang ka kano, tayo so pagbayad na ti utang mo, utang na ako. Kat, seryoso kano, medyo babae, kat kinayat na kano. Gusto ko, nagkatawa mi. Oh, apay. Naangaw nga talaga talagang pakatawa ko na kayo manang. Ang mga basong ba pa o reklam makatertan di pa nagpakatawa. Ito, kasano? Hanggang nga mamati at kasi no kumapin nga rin. Una talaga hanggang nakapapati. Manang. Oo, anong istorya na. Kaya dyan isang kumalipatan ng istorya na. Dyan, gayim na kin kumpadre ng paraman ka ni bakit na. Ay apo. O, reka dagito yung hang kumalipatan na dyan. Manong name si Mreka konti kwarto mi asawa. Iti sa pudak, manong name ni Ramon Awan. Tinawagan. Kaya mo, inabis lang ni best friend ko, dakam dito likod. Sa bali madadat sango. Ano ba yung arod? Kita kinom kami Ano ito man na, pakatawa man ito, gayem ko, nagkasarin tubigan. Ano man, istoryanan. Ado,
Sige, may katalata maturong nga rin. Hanggang po'y puyat. Kinuha ni Diego. Siyempre, kasar ng bigat. Wen, nagpakadamot Bartikan mi nga ron. Ang bartikan nyo? Kastat style. Api binartik na kain Kasta kanot style nito Kasta. Di lalaki, yung grumpar ka dan bartikan na kano. No. Hanggang matulog siya kasar. Tapi kung makasang matuloy. Diyak man mo. Manong name nakariinag. Idita madlaw ko nga dan ni Ramon ti abay ko. Ramon? At orasan. Sa papay. Napambatay na turog ni Checo. Nito'y, siyempre, napan na kinaabay anim. Nagbalin to, bakit na? Kasta nga rin istorya. Katkataw kami. Ni istorya na. Inidamo da kano kini Lloyd Nagluko na ito nga Checo. Tildang is istorya na. Pati ti personal na. Istorya na. Di na lang istorya may panggap tagayam. Oo, mati istorya may panggap tagayam. Apa yan? Tilang istorya na. May panggap kadakwada kini Lloyd Apay, kakaasi ka nga ng musat. Kaputa virgin nga rod kat 50 years old. Kat, anong orat inaramid na ka no? Ado nga pamuspusan na. Nag-sarpay, tilana ka na. Mamatpati ka met. Mumatang nga nakangaw di kayem mo. Maturog tan. Kabigatan naman nun nimi nakaragragsak dahil ng parambang nga kasahar ni Diego kini Lloyd. Kinakadotong tao, tabak nang dangaron. Palpasan ti padaya manon nemi kapakadang kinagayem mo, kawit tayo. Adalugan ti kasting oras, hinggat alas 6. Nagjagapos Isabela. Sala ka lagumang ganat, bakit? Da ka nung pa'y pasalan, rabi, gusto. Gawin tayo. Umanayin na, imatender tayo. No, sige nga, natap nila sa takat. Hawanin ti problema. Manong Nemi, nakaradwaren ni Junior iti kolehiyo. Kanagtrabahon ti anak no ngay nauna manong. Kadapay lang met iti college, manong Nemi ni Mercy nga aggabasbasa through online. Adamat na masensuan manon nemi ti biyag mi tapi mintas nga marimaw ti balay mi. Saan nga si Q manon nemi ti asawak. Gaputan nagbalin nga close in bodyguard ti maysa nga politiko iti lugar mi. Di makalmatin sweldo na ken maysa gaputan medyo nalay nga tumakaw. Dito yung opisyal iti gobyerno manon nemi ket nilakay ko manon nimi ti maysa kadagiti mapan mangan-ala kadagiti ited da ken kuana nga tandan na kadagiti project. Panaka-porsyento na kadagiti project. Kinukomit daw mat ani dakkel. Tapno ni kasta ket may samay at met iti pa biyag mi manon nimi. Nga aging kadagito yung agdama mo nung nemi nagbalil nga sikreto uno palimed dahil napasamak mi kini kompadre. Nabayag mo naman nung nemi nga nga timutawag dagiti kasawa nagandap da iti talo nga kakabagyan mitlayang manong nemi ni Lloyd ngasot nagbalil nga anak da. Tsak tula mo manong nemi no kaano nga dumteng nga may bulgar ti kinapudno. Tapno di kastakit talaga nga nakapapati di kunada nga amin nga palimad ket lumtaw. No inton kano nga lumtaw ti palimad manong nemi jak tulamo. Kano anyan tot mapasamak kas pagarigan. Tao rin no ibaganto siguro ni Diego ken ni Roman nga kastoket kastoy makasanto mamatin Roman. Uno Ramon manong nemi. Kapung ti kinaangaw ni Diego. Manong nemi amo kapakabasulak kuno nakabasulak dahil nga napasamak. Kaya naman minsan, at dada kita basol, manong nemi nga maaramid, nga pa nakaawat ti Diyos. Ang tangay manong nemi, sa kumat nga naranta, nugit talaga, anatikaw lang ti panunot ko, ngayon natin pendirek na.
Dito nga rin ti pagkasalita, manong nemi kadagyaman naklauna iti anos mo nga nagibasa, akait kumat nga imburay, kada ito nga programa, ala babalawan dakman, di kiti nagbuibuyak, nagdengeg, nga maunti mabalingko, nga dito kit imbagak iti kinapudno. Gaging kakarigitoy, kat sekreto parlayan kanila kayo. Tuwing nardagyaman nga pagayam mo, Marisa. Thank you keng ka Marisa, iting ka panangiburay iti pagkasaritaan. Ken thank you mat kadagiti amin nga buya